guys! Welcome back to my channel. So today, I will be doing the most requested video on my channel, and that is the house tour. So let's go! And this is our mini garden. Flex ko lang tong halaman na pakaganda, 2 years old na. And this garden is all the way at the back. So may daanan dito papuntang kitchen. Nakita niyo na yun ng kitchen tour. And here, this is our dating place kasi hindi kami lumalabas. So medyo matagal na. Dito naman is 2-car garage. Pero nung baha, naging 3-car garage siya. Kasi patong-patong na yung mga sasakyan namin. Okay, let's go inside. And this is our living room. Yan, medyo minimalist kami. Walang masyadong mga furnitures, walang mga abubot. Kasi ayaw namin ng makalat. And this is our aquarium. This is saltwater aquarium. So this is the focal point of the house. So hindi namin to pwedeng alisin. Nasira to actually nung baha, pero inulit namin kasi ito nga yung nagpapaganda ng bahay. At syempre, high ceiling, our famous chandelier. Super pretty. Yan, may isang couch lang. Kasi we're practicing minimalism. Walang masyadong abubot. And here is our entertainment area. So dati may video pa dito, kaya lang nasira siya lahat sa baha. Tapos ngayon may baby kami. So nandito na rin yung playground ng baby namin. So TV lang. Tapos yun na, YouTube, Netflix, ano pa ba? Cable. Yun lang ang entertainment namin ngayon. Here is our 6-seater dining area. Mahogany yung wood. Tapos dito ako nakaupo. So, nagpagawa ako ng vertical garden para naman maganda yung view ko habang kumakain, diba? And here is our kitchen. Yan, nag-kitchen tour na ako. Kung hindi nyo pa napapanood yung kitchen tour ko, maglalagay ako ng link dito. Dito banda. And going here, this is our powder room para sa guest and emergency bathroom ng owners. And this is the stairs going to the upper level. So, punta naman tayo sa taas. And here is our family area. So, right now, ito yung ginagamit na area ng ni Rafa. Hi, Rafa! For his online school. Pero, I'm planning to change the layout. Alisin ko yung mga sofa. Kasi ang lalaki. Tapos, maglagay ako ng desk and office chair para kay Rafa. Dahil next year, online school na naman daw. Diba? So, hindi na mababago. And here is access to the terrace. Ayan, yung terrace kami dyan. And then going here is, this is Rafa's bedroom, 1 bedroom, and common CR ni Rafa. And dito naman yung access to the upper level ni Becca. Yung buong 3rd floor, level ni Becca, pupuntahan natin mamaya. And this is the master bedroom. Let's go! Ayan, nakita nyo na to sa unboxing video ko ng Doyle and Fernham. So, this is the king size bed, my terrace area, and entertainment. Pero bihira namin gamitin tong TV. Pero nagumagana pa rin yan. And this is the entrance to my spa. De joke lang, CR lang yan. Pero hindi tayo magtutour dyan ngayon kasi may separate video ako para sa closet tour. So, akyat naman tayo sa taas.
And here is Becca's bedroom. So dati library to slash guest room, pero naging bedroom na to ni Becca. And this is her playground. So dati nandito rin yung gaming area. Ano ba tawag dito? Meron dartboard, pero hindi na siya ginagamit kasi si Becca na dito. Tapos dati may PS4 dito, tinanggal na rin kasi na-convert na siya to a baby playground. So may mga sampayan pa siya dyan. Tapos meron ding terrace dito, pero lagi na to nakasara kasi hindi nga siya safe sa baby. Tapos yan, kitang-kita nyo yung Marikina River. So yan yung pumapatay na river. Diba? Dito rin, pag dito kita nyo yung backyard. Yan. Kitang-kita nyo yung backyard. Tapos yung farm ng kapitbahay namin. So ngayon pupunta naman tayo sa terrace area ng 3rd floor. Pero before that, ito muna meron din sariling bathroom si Becca. And this one, I forgot to mention, dahil gaming area slash entertainment floor nga to dati. So syempre may bar. Ngayon, hindi na namin ginagawa. Hindi na kami umiinom dito kasi baby floor na siya. Kay Becca na lahat. And this one, pakita ko lang pala. So lahat ng trophies ko ng badminton, nandyan na siya. Dati nasa library, pero nawala, tinanggal na siya. Kinik out na ako ni Becca. So lahat ng stuff ko ng badminton, nandyan na siya lahat. And here is the terrace ng 3rd floor. So medyo spacious. Pero wala ka. Dati may halaman ako dyan, pero namatay sila dahil sobrang init. So akyat naman tayo sa roof deck. And welcome to the roof deck. Sobrang hangin. So a new year, ayan, 360 yung fireworks dito. Hindi na kailangan magpakito kasi tingin ka lang 360, nakasurround ang fireworks. So ngayon pumunta naman tayo sa backyard, di natin napuntahan kanina. So access to the backyard, pwede rin dito, pwede sa kitchen, pero ngayon dito tayo. And here is my vertical garden. So 360 access going to the back and front. Pwede kayo dumaan dito. I mean, pwede ako dumaan dito going to the garage. And here is the backyard. This is the laundry area. Hindi pa tapos. Pero medyo malinis na siya ngayon. Malinis na ako. Pero hindi pa rin tapos. And here's the barbecue area where we do our weekend barbecue. Hi, Bono! Hi, Patsy! And this is another access all the way to the entrance. So that's it, you guys. I hope you enjoy the Casa Rasonabe tour. So until next time, bye!